Salamat kung mga kasper mangga, di ka natatangtang. So kataya miyag live ako iman to gawi para ah, kausapin ko kayo. Charot. Mga kasper mangga, kaniga ko niyo mga kasper mangga para kasi naningi tiago ka na para manigo ko niyo pipia kasi na yung iPhone ko na binasa. Why? Kaniga ko niyo, Jasmine Diaz, Ryan Linog, Abdullah, kaniga ko niyo. Assalamualaikum. So, ayan, naririnig nyo po ako. So, kamusta naman po inyong quarantine? So, ayan, nandito po si Aslima. Aslima, alika dito. Ikaw yung magaling na singer. Pwede mo ba ako sampulin? Ases, niyakapit ka? Oo, niyakapit ako. Halika dito, upo ka dito kasi may tatanong ako sa'yo. Mamaya, magbo-vlog tayo. Pag isa na ka, amayas ka no, kay Princess. So, kakantahin mo ko. So, ano yung kanta na maganda para for me? Charot. Or for my fans? Oh. Okay lang na maging pagaw. So, mga ka-super mangga, pagaws ka niyan. Kinig ako niyo mga ka-super mangga. Shoutout naman kay Faye, shoutout sa'yo. Saka si Muhammad Ryan Makabuner. Saida Liza Palawan, shoutout sa'yo. Si Ashley Ayer. Halika dito, kilala kita. Ano pangalan mo? Ano pangalan mo? Shlima Linog. Aslima Alinog. Alinog. So, pwede mo ba akong kantahan kahit konti lang? Anong kanta? Kahit anong kanta. Mag-request kayo mga ka-super mangga. Mag-request kayo kung anong kanta yung gusto nyo. Bagong gising ako eh. Kahit bagong gising. Para may leta no sulagam yan. Charot. Mga pipini lagam. Nasaan si Princess? Princess! Nasaan ka na? Hinihintay ka ng mga fans mo. Ayun si Nadia. Hinahanap ka. Hi guys. Super mangga. Hindi ko to ibibenta ang page na to kasi mahal na mahal ko kayo mga ka-super mangga. Shout out sa 190 viewers! Oh, wow! Maraming nanonood, mga kapamilya na to. Hi vlogs! Hello guys! What's up, Kumat? Ayun si Mama. Hi vlogs! Hi Ma! Ma, pwede pa. Alika dito Ma. Paano mo sila naalagaan ng mabuti? Tatanungin kita Ma. Halika dito. Halika. Okay, sasabihan kita. Pag-interview ta si... Ayaw niya magpa-interview. Halika dito, Aslima. Halika dito. Halika dito. Ano yung kanta na mas maganda? Ano kanta mo? Okay? Kahit ano guys. Kahit ano. Request kayo guys. Sure. Mag-request daw kayo kung anong kanta. Oh, anong kanta ang gusto niyo mga ka-super mangga? Anong kanta? Para tuloy-tuloy natin yung live, hindi natin ito i-delete. So, Rabbi Luz. Mga ka-super mangga, so kapag nagpo-promote ako ng mga product, dito ko na i-upload sa page. Kapag vlog, nasa YouTube na tayo. Maging focus tayo sa YouTube para magkapera na tayo. Char. Ano masasabi mo pag nag-vlog na tayo sa mga YouTube natin? Wala, masaya. Masaya. Ay, niyakapit ka? Masaya. Yakap ako, ma'am. Inshallah. Ayaw, panalo by is. Ano yan? Di ko yan alam. Anong kanta yan? Umasa, Skostakli. Anong kanta? Kaya Sige na. Sige na. Kahit na, yung... Raragaw na ko guys. Raragaw sa kanyang mga super mangga. Raragaw na ko. Sige. Anong indeng-indeng? Anong indeng-indeng? Tara mo mga request yung mga indeng-indeng, mga maranaw demanan. Indeng-indeng. Daw miyasi masa idida indeng-indeng. Okay, magkanta ka na. Sino yung Sino ang baba ka babae? Aya may layban. Hindi ko yun alam. Hindi niya katawan. Okay, anong mga request dito? Hahanapin natin. Ito na lang manggo. Listen! Anong ibang, ito ni mga idida?
Kambayok, ah? Kambayok. Hindi ka hindi kami matamang bayok-bayok. Ano na lang, kanta ng Super Manga. Mangga, mangga, magi-magi. Ay! Sige na, sige na. When I look at... Yeah, at you? When I look at you. Oh. Is there rush? No! Sige, sige na. Mawala ko. Sige na. Ay, kuya, mawala ako. Sige na, nasan si Princess? Princess! Surprise mo bugay ka. Surprise! Surprise si Princess. Sige na, sige na. Ay, ayoko pag-itagay. Ayoko pag-itagay. Hello? Sige, sige, sige. Sige, kumanta ka na. There is no guarantee that this love is easy. When my world is falling apart, when there's no light to break up the dark, that's when when I look at you. Wow! Napakaganda naman. Ni Happy Lagam. Ito sana. Sakama mo, ma'am, nanalagam ka? Ha? Ado, di kape. Ginan mapasang kami sa ikakape. Ginan si Madam. Madam sa bahay. Madam maway cash. Madam na walay cash. Madam mawalay cash. Maranaw song. Wow. Wow, napawaw sila. So, ayan ang kape na native. Wow, sana all may kape na native. Say my name. Hi, Nomer Aguila. Abigila? Pwede pa request ng Babu Kulay? Babu Kulay, mapipiyak ka. Ano nga piyaman sa? Babu Kulay sa Ayala. Babu Kulay, mapipiyak ka. Katay ako sa walay hami. Mapipiyak ko doon. Si Princess! Princess! Nagkukumbong yata si Princess. Princess, labas ka na. Ali, dire. Ay, mag-interview na dayan. Kanta-kanta. Hi guys, so ayan, nandito kami sa taas para kumanta yung dalawa. Mamaya, mag-vlog kami. Mamaya, abangan nyo kami, mag-vlog para mapanood nyo kami ng maayos. Gusto nyo ba yun? Oh, gusto nila yun. Within the sky. Oh, I miss you, Aziz. I miss you all, mga kapanoro. Idol si Panoro. Idol. Si Super Manga. Ayan, kakanta ka naman ulit. Mas maganda na kanta. Ano nung kanta ulit na kakantahin mo? Suriyakan di ka dagan si isaman Okay, ano ka? Hi, shoutout pala kay Hana Maruhum. Shoutout kay Abdul Wahab Abdullah Aziz. Shoutout sa inyong lahat. Shoutout naman po kay Salih Hushindi Guling. Kushain ang Carl Jamina. Shoutout sa'yo. Shoutout kay Naib Kurangking Makadato. Wow! Mga kaibigan yan. Mga kakosa. Magic na po diya. Wala ko'y magic, oy. Sa may atong kuan karon, sa may gusto nato, oy, sa mukha ni katawanan man ko. Hi guys. Welcome back to Katatangtang. Hindi ka natatangtang, kapakabatang ng mga Kasper Manga. Nakataya ko man to sa Cagayan de Oro. Morning Cagayan de Oro, mga sabaan kay mga maranaw diri ay. Morning Cagayan de Oro. Sumangapang. Pwede pa request ng Babu Kulay. Kiyang manintang pakal na shout out sa'yo. Shout out po sa inyong lahat. Ayun. Jalila, shout out sa'yo. Shout out kay Norhana, Gumama, Rayhana, shout out sa'yo. Shout out kay Siti Saliha, shout out sa'yo. Shout out kay Miho Matio Fida Haziraop, shout out sa'yo. Shout out naman kay Norkisa Maruhum Mamintal. Shout out kay Bimbas BP Avaz. Yes, si Amen. Shout out sa'yo. Tsaka si
Heidi Makuta, shout out sa'yo. Saka si Janna, shout out kay Hania Rasol Yusuf. Yes, shout out kay Nasima Amirul. Yes, mamaya po mag-vlog po kami. Abangan nyo lang po sa YouTube channel ni Kuya Aziz. Kuya Aziz. Mamaya po, mamaya. Hani Saripada. Wow, si Hani Saripada. Wifey Francis Gutok Dumato, shout out sa'yo. Si Asnor B. Ismail, Junaima, and Junaima M. Yes, ito po ating live. Shout out po sa inyong lahat. Shout out po sa mga nanonood. Mamaya po, mag-vlog po kami. Interviewin ko yung dalawang magkapatid na singer. Yung isa na hindi pa nakabihis siguro. Mapiaseso kapag vlog ka, maliwanag. Maliwanag ang buwan, maliwanag ang mundo. Shout out kay Angie Locks, Muhammad Rakim. Shout out sa'yo. Kay Jamar Mayon, Bawi Maymay. Shout out sa'yo. Shout out sa bigay po kayo na star. Sa Ibin Azul Jakaria, mga sa may salik. Marjorie sa Aisin Jack. Okay. Shout out kay Norman Magdatar. Shout out sa'yo. Si Lila, Esania, Basar Salim, shout out sa'yo. Papa Langkustin, Lilikan, Jack, shout out sa'yo. Shout out kay Momoy, Makalantong. Shout out sa'yo. Shout out kay Fatima, Afnan, Bato Dakula, shout out sa'yo. Ako na. Inay? Inay daw ako. Wait lang. Ayan. Nawawala po yung signal nyo po. Ayan. So, ayan. Maganda yan. Naririnig nyo na ba ako, mga kakosa? Yes. Yes po, Chappy, Mangga. Mamaya po magla-live to mag-vlog. Okay, sa YouTube na natin i-upload. Ayan, naririnig nyo na naman ako. Ayan. Wala na din na marinig. Asis, kailan kakusoy nga sa Babukwan? Kailan daw ako babalik sa Babukwan? Inshallah, swala na apianda tanong yan tegua. Ang mga manusya, apianda tanong yan di tano-tanoran, apianda tanong katago, hinan, di ta katano kung saan ka galing, bumabalik ka. Kasi bilog ang mundo, kung nasan ka, minsan bumabalik ka. Ay do! Hello, Day. May interview, Day?